Hello world and to everyone. Kumusta po kayo mga kababayan ko? Andito po tayo ngayon sa Bugalyon, Pangasinan, Philippines. Ito po yung significant na ang kanya apelyido ay Bugalyon. I will give you the description below, yung mga taga Bugalyon, Pangasinan. Kumusta po kayo lahat mga kababayan ko? Ngayon po ay meron na po tayong decorations po dito sa one of the tourist spot of the Pangasinan, Bugalyon. Yan po, ang ganda. Ngayon maganda po yung decorations po nila dito. Talagang stunning din po. At ang significance po dito ay ang kalabaw. Siyempre, dahil po ang area po dito ay puro farm area at masasabi po natin na yun po ang significance natin dito. At tayo po ay maglalakad. Maglalakad po tayo ngayon. Maganda po yung decorations po nila dito. At General Torres of Bugalyon, ang kanyang apelyido. Isa po siyang Spanish. Lahat naman po tayo na ng Spanish, na colonized ng Spanish. At maganda po ang kanilang decorations po dito. Pero meron po tayong nahanap na decorations po sa part ng Pangasinan. It's all organics, indigenous materials. Welcome to Filipino Life Stories. Maraming salamat sa Diyos at sa inyo pong lahat sa pag-subscribe natin sa ating channel. At pag-suporta, we have two channels, Filipino Life Stories at Filipino TV. Thank you very much. At ito po yung ating landmark, ang Kalabaw. Yan po yung landmark, ang Kalabaw. Nandito na po tayo sa harap ng Kalabaw. Yan. Yung ating Kalabaw ay nandyan. Ang kanyang kulay kasi ay darker. Yan. Kalabaw. Yan. Na-feature po natin to sa Filipino TV. Pero ngayon, dito po tayo sa Filipino Life Stories. At ang plaza po dito ay talagang significance. Maganda na po talaga. Dire-diretso na po tayo. Yan. Ang kanilang munisipyo. Bugalyon. Pangasinan. Yan po yung plaza ng Bugalyon. Pangasinan. Yan. Ang Bugalyon. This is Bugalyon, Pangasinan. Yan. Hanggang doon na. Bugalyon. So, yun. Diba? Maganda siya. It's Bugalyon, Pangasinan. Pero, ang ating historical doon. Yan. Mga kababayan ko, maraming salamat po sa Diyos at sa inyo po lahat. At tayo po ay biglaan na po na maibabahagi po natin ito sa lahat. And we have a giant Christmas tree, pero hindi pa po napailawan. Yan, maganda na po ang Bugalyon, Pangasinan. Yan po yung kanilang significance. And then this is the giant tree. Pero wala pang ilaw. Wala pa siyang ilaw. Malawak po dito. Kanina, naglakad po tayo from there. Ngayon, maglalakad po tayo. Ang mga trees po dito ay malawak po yung mga trees po dito. At saka maganda po ang ito po ay acacia tree. Marami pong acacia tree dito. Ayan. Picnic ground. So,
Doon po tayo sa iba. Hello, shout out. Oh, shout out. O yan o. Yung mga ating mga kabataan. Shout out to Filipino life stories. Ah, sige, shout out sa mga kaibigan ko, si Benedict Dawana. Hello. Pag ano magbibigay ako ng card. Ayan o, shout out. Mga ating mga kabataan. Ayan. Sige, sige. Mga smart sila. Filipino life stories. Wala akong card. Naubusan. Filipino TV. Hello po. Oh, Filipino life stories. YouTube. Oh, YouTube. Yan oh. Mga kabataan natin. Mga smart. SK ba kaya SK? Anton Barangay kayo eh. Lagit Padilla. Lagit Padilla. Sige ah. Yung mga kabataan natin, mga smart po talaga. Dati mahiyain. Pero nga smart po sila. Ngayon meron po tayong mga ano dito, mga upuan. Pero itong upuan po natin is made of stone. Yan o. Siyempre kung made of wood, hindi po niya kakayanin. So, ay, dun tayo dadaan sa kabila dahil may nagpipicture. Tuwang-tuwa yung mga ating mga tao ngayon. Ngayon, maraming salamat sa Diyos at sa inyo pong lahat. Naglakad po tayo. Iwas po tayo sa mga tao na ano, siyempre ayaw nila yung iba. Maraming salamat sa Diyos at sa inyo pong lahat. See you later, my YT family. Thank you very much. Please subscribe to our channel, Filipino Life Stories. Thank you very much. God bless everyone.